What's up guys? Siren Narido here. May panibago na naman tayong kalokohan na gagawin. Ikukulot natin yung ating buhok. Tapos, titingnan natin kung bagay. Kasi, tinauso ngayon sa aming mga kalalakihan, yung magpapakulot ka ng buhok. Yung tinatawag nilang perm. Basta yun. Tapos, yung iba pa nga, faded dito. Try natin kasi tingnan mo, medyo mahaba naman yun sa taas ko. Dito, medyo mahaba. Medyo titignan natin. Ni-request kasi sa akin to eh. Titignan natin kung bagay sa atin. So, let's start. So yun guys, una natin gagawin, lalagyan natin ng clay dough tong buhok natin. Ito. Gamit ko yun dito ngayon yung ano. Oh, vlogger. Vlogger. Ito yung 360 yung sa fix. Ilalagay natin sa buhok natin. Ginagawa mo. Ilalagay natin sa buhok natin. Ito. Kalat nyo lang, gaya ng pagkalat niya sa... Pagkalat niya sa... Hugot ka pa. Yan, kalat lang. Kalat lang natin guys. Oh yeah. Joke lang. Kalat lang natin. Kasi itatali natin to sa may yung itim na ano. Yung itim na panalo ng babae. Kinuha ko lang yung sapatid ko eh. Itignan natin. Yan. So yun guys, gamit lang natin dito ay rubber band, tapos yung ginamit kong clay dough kanina, yun lang, simple lang. Tapos ito, i-twist lang natin yan. Twist. Twist lang ng twist. The more natin i-twist mo, the more na magiging kulot daw siya. Daw. Yan. Tapos tatali natin guys. Di ako marunong magtali. Di ko rin alam kung ano kalalabasan na ito eh. Kaya, sa aming ibang buhok. Sana maganda kalabasan niya. Para hindi sayang effort. Ayan guys. Bakit? Yan mo na, okay na yan. Tapos, kabila naman yun. Diba yan? Ito. Kailangan make sure na wala masamang ibang buhok. Yan. Ikot lang natin yan. Twist. Ikot-ikot lang. Parang ex mo. Pinaikot-ikot ka lang. Pinaikot-ikot daw eh. Yun. Tapos natali lang natin. Ganun lang, ulit-ulit lang. Parang siya, pinaulit-ulit ka lang yung paikot-ikot. Ayan, tama ba yung ginagawa ko? Nakikita natin yan mamaya kung tama ba talaga. Pakukuha pa tayo sa buhok. Ito, sa buhok. Medyo malaki kunin yung ganun, no? 2 hours later. Ako kasi nagupit sa sarili ko. Kaya tama hindi pantay-pantay. Pumali ka. Please lang, please. Pero guys, di ba alam kung paano kung tama itong ginagawa ko. Tomorrow. Okay na ba yan? Nagdagan pa natin. Ito mo, hindi pantay yung gupit ko, ano. Walang gupit yan eh. Wala akong naggupit, sa mo hindi maganda. Yan siya guys, oh. So
So yun guys, ito na yung yung finished product. Finished product. Ito na yung pagkatapos nung tinali ko. Hindi ko alam kung tama ito eh. Sana maganda yung kalabasan. Ibababad na natin to ng 5 bars, mga ganun. 5 bars or 6 or hanggang 10. Pero sa atin 5 bars lang. Kasi 5 bars is enough. Sana maganda yung kalabasan. Sana all may jowa. Balikan natin. So, what's up guys? Nagbabalik tayo ngayon. Nakalipas ng 5 oras. Babalikan natin itong ginawa natin sa buhok natin. Kita nyo naman, no? 5 oras ko binabad yan. Pero yung iba kasi yung iba mga isang araw nila binababad. Tayo mga 5 oras lang kasi tinatamad na ako. Tinatamad na ako maghintay sa kanya. Joke lang. Pagod na maghintay doon. Yan, tatanggalin na natin guys. Makikita nyo, tatanggalin muna natin. Putik ang sakit. Putik. Ano tatanggalin? Okay, yan na. Ito na yung finish. Ba't sa ibang ganda? Ba't saan ng pakit? Aray ko. Beautiful. Bakit naman pala sa akin gantong kulot eh. Makikita nyo, sa susunod gaganda ako guys. Gagandahan natin guys sa susunod. Promise, gagandahan natin yan. Kasi eto di pa ako marunong talaga. First time ko gumawa nito eh. First time ko gumawa. Kunyari Korean. Go no! Opa! Anyong. Ay, shoutout nga pala to my Korean subscriber. Anyong ha sa'yo. Opa! Shoutout sa inyo kahit di nyo naintindihan. Shoutout. Susunod magko-Korean na ako. Para maintindihan nyo ako. Papakita natin sa kanila. Pakita natin sa kanila. What's up? What's up? Ano reaction nyo? Buksan natin. Ano reaction nyo ha? Ano reaction nyo? Wala. Mukhang Ano ang ganda no? Ang pangit. Magpapakita. Ikaw lang, ano reaction mo? Bogi! Mukhang sunod ka Mukhang pansit kanton. Pansit kanton. Bagay no? So yun guys, nakita nyo naman yung reaction nila, di ba? Mukha daw pansit canton. Pero okay lang yun guys. At least nagawa natin yung pag-perm ng buhok natin. Kahit na medyo, alam mo na, may pagka-counting fail, okay lang yun. Try and try naman tayo yan. Tingnan mo ba? Diba? Opa! Yun guys, so yun, dun nagtatapos ang ating video. Sana nagustuhan nyo at huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-like yung dyan, yung button. Salamat sa panonood. Yun guys, Thank you. Thank you sa panonood. Bye-bye.